Madali lang gumawa ng Gcash account. At kahit smart ang iyong SIM card, pwede kang magka-Gcash. E-open na ang App Store or Google Play sa Android. E-type sa search ang Gcash. Eto na siya, e-download na natin. Chillax lang. Wait muna. O ayan, e-open na natin. E-allow lang natin ito. Allow din. Tap sa register. Okay, ipasok mo na dito ang iyong CP number. Available daw for all networks. Tap sa next. Magsesend daw ng authentication. O ayan, may pinadala ng authentication. E-type na dito ang pinadalang number sa iyo. Tap na dito. Okay. Mag-enter ka naman ng mga info about yourself. Dapat daw true and correct. Pagkatapos magsagot, tap sa next. Isip ka naman ng PIN mo na 4 na digit. Huwag yung madaling mag-guess. Ipasok mo ulit to verify. Tap submit. Yehey, congratulations! Meron ka ng Gcash account, bongga. Tara nang mag-login. Ipasok ang iyong 4-digit PIN. O ayan, naka-login na tayo. Sa simula ay may tour para makita mo ang mga features ng app. Tap lang to continue or skip kung gusto mo. Ayan, meron ding mga reminder. Tap muna sa remind me later. So ayan na. Ang dami nating pera, 3 0. As of now, tayo ay basic user pa lang. Kaya ang isa sa mga importanteng dapat nating gawin ay yung ma-upgrade ang ating account or get fully verified. Yan na ang gagawin naman natin ngayon. Punta tayo dito sa 3 lines. Tap sa verify now. Ito ang mga proseso na ating dadaanan. Take ID photo, scan face, at fill info. Ito naman ang advantage kapag fully verified. Send money, G-Save, invest money, bank transfer at iba pa. Simulan na natin ang 3 proseso. Unahin natin ang pag-take ng photo ng ating ID. Pili ka kung ano ang gusto mong gamitin. E-try natin ang driver's license. E-patong sa table ang ID para steady. E-pasok na mabuti sa frame. Check ang shot. Okay, tap submit. Okay. Selfie time naman. 3 seconds lang ito. Tap sa next. Steady ka lang, naka-timer yan. Okay, last na ito, mag-enter ka na ng info mo. Cash on hand muna ang piliin natin. Tap sa next. Ayan, reviewin mo daw muna ang iyong mga info. Kapag walang mali, tap sa I accept at confirm. O ayan, nakapag-apply ka na. Wait lang tayo. Hindi aabutin ng 1 day, baka 1 hour lang ay matanggap mo na ang text ng resulta. A few moments later. O ayan, may nag-text. E-open na natin. Aroy. Congrats, fully verified na tayo, yehey. Tara, e-open natin uli ang Gcash app. Tap sa 3 lines. Ala naka-check na ang fully verified. Tap sa benefits. Wow, ang dami-dami. Sa ating next video, lalagyan natin ng pera ang ating Gcash. Sa 7-Eleven natin gagawin. Kaya mag-subscribe ka na. At click the bell para ma-notify ka. See you soon!